Mga sangkay, sa katakot-takot po na nangyari doon sa Hawaii, marami po sa mga tao doon ang nagtataka, mga sangkay, kung bakit po, eto, pag-usapan po natin, itong sinasabi kung bakit sila nagtataka bago po maganap o habang nasa, mga sangkay, nasa malagim na situation itong Hawaii. So mga sangkay, magandang oras po sa lahat ng ating mga kababayan. At ito na nga mga sangkay, pag-usapan po natin itong patungkol sa Hawaii. Sa kabila po kasi ng malagim na pangyayari doon sa kanilang lugar, sa island na ito, mayroon po silang isang something na sobrang nagtataka po sila. Kung bakit nangyari itong ganitong klaseng kalalang trahedya doon po sa Hawaii. No? But before we start, pakicheck po muna sa ibaba kung kayo na po ay nakapag-subscribe dito sa ating channel. Dahil dito nag-upload po tayo ng mga mahalagang impormasyon kagaya na lamang po nitong pinag-uusapan natin ngayon, pandaigdigang balita na dapat din po malaman ng sambayan ng Pilipino. Okay? Ulitin ko, click the subscribe down below. Nasa baba lamang po yan mga sangkay. Tapos i-click nyo po yung bell at i-click nyo po yung all. Alright mga sangkay, ito na nga po. Ito yung ating titingnan ngayon. Tumataas po yung bilang ng mga nadamay mga sangkay sa pangyayaring ito doon sa Hawaii. At eto, panoorin po natin. Toll rising yet again overnight in Maui. Unbelievably, at least 93 people have 93 na po katao mga sangkay died in the wildfires, making this the deadliest wildfire disaster in modern U.S. history. Grabe, no? Ganong katindi mga sangkay. Ito na po ang pinaka sa modern na history ng USA. Ito na po ang pinakamatindi. Federal emergency workers armed with axes and accompanied by cadaver dogs are digging through the ruins of the nearly 3,000 buildings destroyed in those. Grabe, 3,000 na mga buildings po ang nadali po mga sangkay nitong sunog na nag-umpisa lamang po ito sa wildfires. Fires. We do have team coverage. Whit and Gio are on the ground in Maui as they've been for days now, and they have the very latest. Good morning to you both. Hey, Will and Janae, good morning to the both of you. I think we're still getting a sense of the scale of the devastation here and the heartbreak people are going through. Here we are once again. Grabe. Kung mapapanood nyo lang mga sangkay yung iba pang mga video tungkol po dito, ay nako, ang sakit sa damdamin makita po na nangyayari o naganap ito sa isang isla mga sangkay doon sa Hawaii. Dahil nga po, habang nagkakaroon po ng sunog yung buong paligid mga sangkay, nagtalunan na po yung mga tao doon sa dagat. Again, standing in front of yet another home burned to the ground. And we understand 2 wildfires are still burning on the island this morning as thousands who lost their homes are trying to meron pa rin pala. Make their way back to see if they can salvage anything from the rubble, from family photos to even missing pets. But this morning, some areas are still completely inaccessible. They are blocked off because of searches and those smoldering fires, and that tragic death toll just keeps rising. Ayan o, 2,000. Tingnan mabuti mga sangkay. 2,200 structures ang na-damage dahil nga po dito sa pangyayari ito. Tingnan nyo mga sangkay. Pambihira. Naprito po yung buong lugar na ito. This morning, communities trying to recover in the wake of the deadliest U.S. wildfire in a century. Overnight, that grim reality from officials. At least 93 lives lost. Tingnan nyo mabuti. Buong isla po yan. Ito po yung kasagsagan. Imagine niyo yan mga sangkay. Buong isla. Itong sinasabing Maui. Wildfires. Naging mala-impyerno po yung buong paligid. Tingnan nyo naman. Ay, nako. Since the devastating inferno broke out on Tuesday. Now, we were here just 2 days ago and the number was smaller and it's going to continue to rise. FEMA. Patuloy na tumataas po mga sangkay ang bilang ng mga natatagpo na lamang po na naisama po dito sa pangyayari. Saying the fire damaged more than 2,200 structures and burned through more than 2,100 acres.
The Grabe. devastation is so complete that you see metals twisted in ways that you can't imagine, and you see nothing from organic structures left whatsoever. The agency deploying more than 150 workers to the island. Alam niyo mga Sangkay, ang nakapagtataka dito, may maraming Pilipino hindi alam po itong pangyayari. Kahit yung mga kaibigan ko, may tropa ako mga Sangkay, tinanong ko, alam mo ba yung nangyayari doon sa Hawaii? Hindi daw niya alam. So, talagang kaya nagkaroon po ako ng tama po yung ginawa ko mga Sangkay na gumawa po ako ng mga video patungkol po sa kaganapan sa ating mundo kasi marami po talaga ang hindi updated regarding po dito. Ay nako. To assist in recovery efforts. Across Maui, people sharing harrowing tales of survival. Grabe tingnan nyo. Tingnan nyo yan mga Sangkay. Annalise Cochran was able to escape the fire by jumping into the ocean. Ayun, yun nga ang nangyari mga Sangkay. No choice sila Doon sila sa dagat, nagtalunan ng mga Sangkay. Ang problema doon, kung hindi ka marunong lumangoy. Telling me she was clinging to a wall for more than 7 hours. So how did you survive? I climbed over the seawall into the ocean, and while the fire was happening and the cars were exploding, we would duck into the water and we would put our mouths as close to the surface as we could so that we could breathe. And now anger is directed at the local government. Ayan na. Bad trip yung marami mga Sangkay. Residents saying they were not given enough warning. Ayun. Yun sinasabi ko mga Sangkay na marami po ang nagko-question. Dahil wala pong tamang walang enough na warning sa maraming tao doon. Hindi ba nga po yung Japan? Tingnan nyo yung Japan mga Sangkay. Once na mayroon pong something lamang na pwedeng tumama sa lugar na ito, doon sa Japan, meron na po kaagad tumutunog bilang babala. Dito mga Sangkay, ewan ko anong nangyari. Sila na mismong nagsasabi, siguro may warning mga Sangkay, but not enough. Ang bira. Our Melissa Don catching up with people outside Lahaina who were having trouble returning to their homes. I saw no management of the situation whatsoever. There was one police car with like the little blue lights flashing. Nothing about there's a fire, evacuate, get out. No fire trucks. I never saw. Grabe! Ano yun? Parang pinabayaan lamang po talaga sila ng authorities. Parang ganon. So, mayroon po kasing kumakalat ngayon, mga Sangkay, na isa pong, ewan ko, conspiracy theory po ata ito, na para pong may something na, nag-trigger kung bakit po nagkaroon ng malaking wildfires itong lugar na ito. Kalat na kalat po yan sa social media at sinasabi po ng iba na man-made daw po itong ganitong klaseng pangyayari doon po sa Hawaii. But I don't know mga Sangkay. Drop of water going through. There was no alert that went off. No alert. Yan po ang pinagtataka nila. Walang alert. Alarm. No Walang alarm. text that was telling us that we needed to evacuate. I was with my neighbors outside watching smoke billowing. Grabe, anong ginawa ng otoridad dito sa lugar na ito? Ng US government? Bakit wala po silang warning man lang na ito na, lumabas kayo? Ito, sinadya? Going at 80 miles an hour over my apartment, and that's when we saw flames about 1 block away, kind of catty corner across a. You got no warning at all. No warning. Absolutely no warning. Absolutely no warning. Clear. Ayan po, sinabi mga Sangkay, wala po talagang warning. Nakakagulat ito mga Sangkay, bakit ganon? USA pa ito. Authorities responding overnight saying that the speed and intensity of the flames complicated efforts to warn citizens. Yan po yung yan po yung rason ng otoridad nila. There were multiple fires at the same time, and the circumstance was greatly complicated also by Ang rason nila mga Sangkay, marami na po yung apoy, malakas na yung apoy, hindi na daw po nila na gawang magkaroon ng warning. Pero, parang imposible, no? by the heat, the speed with which the fire spread, destroying a great deal of infrastructure. Over time, we'll be able to figure out if we could have better protected people. Grabe. Dito sa Pilipinas, mga Sangkay, di ba, mga barabarangay lang yung nasusunod. Dito, buong buong isla. Takot.
And it is important to repeat here, this is now the deadliest wildfire in modern U.S. history. Locals here, they are begging for more help and support. And right now, Wade, officials say that very few of those victims have actually been identified. Okay, guys. Well, ano po ang inyong opinion tungkol po dito, mga sangkay? It's happening already. Marami pa po itong mga sangkay. Hindi lamang po talaga Hawaii. Marami pong mga lugar sa buong mundo nagkakaroon po ng mga wildfires. At again and again, for it is written in the Bible that in the last days, mga sangkay, magaganap nga po yung mga kalintulad nito na mga pangyayari. And this is only and always my advice to serve God. Maglingkuran po natin ang ating Panginoon. Tingnan nyo po yung nangyayari ngayon sa ating paligid. Hindi na po ito normal Well, ano po ang inyong opinion, mga sangkay, regarding po dito? Tingin nyo bakit wala pong bakit sinasabi ng mga tao sa Hawaii na wala pong warning at parang hindi po sila tinulungan ng otoridad? I-comment nyo lamang po sa ibaba ang inyong mga opinion. And now, I invite you to please subscribe my YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin nyo lamang po yun sa YouTube at kapag nakita nyo na, i-click nyo po yung subscribe, i-click nyo po yung bell, at i-click nyo po yung all. So, ako na po yung magpapaalam. Hanggang sa muli, this is me, Sangkay Janjan. Palagi nyo po natandaan that Jesus loves you. God bless everyone.